Hi, welcome to my channel. In this video, kailangan lang namin i-vlog kasi i-record namin kung ano mga mangyayari. Punta kami ng hospital para magpa swab test, no, mami. Pa-swab test para ma-sure kung negative ba kami sa COVID-19. Nakakatakot siya kasi may bagong variant pa, yung Delta variant. Dami ng variant. Ilang araw na rin kasi, 2 days or 3 days na ako tinatrangkaso ako 3 days. Tulad ako ng panlasa, nahirapan ako huminga. Si mami naman, naalagaan niya yung ubo niya o sama na paramdam niya. Hindi ko alam kung ilang araw na, pero sa kanya medyo matagal na talaga. Kailangan na namin kasi delikado rin dahil buntis si mami. Para rin kay Tanya, para din sa amin, para maging okay na. Saka syempre, kung kailangan mag-fit to work. So yun lang naman. Tinry ni mami magpa-araw. Almost magto-12 pa lang naman. Nalakad lang siya dyan, tapos pabalik. Sinubukan niya lang magpa-araw para lang mag okay yung pakiramdam na. Pero hindi naman siya lalapit sa tao. Sabi ko maglakad lang saglit. Hindi ko sinabing umupo pa ron. Pero maganda yung pagpapa-araw ng saglit, diba? Like nyo to pag nagustuhan nyo, then subscribe nyo to pag bago pa kayo rito. Consider subscribing. Ayun siguro yung order namin. Champ ba yun? Champ. Isa ka sa tumulong siya. Tuk, tuk, tuk. Ang kawawa talaga yung mga yung mga nagtatrabaho ng mga kulob sa aircon kasi hindi marunong magpa-araw. Karamihan babae pa naman na nagtatabaan. Yan, ganyan sa'yo mami, nagtatabaan. Kaya tumataba nun dahil nung panay aircon ka na rin. Sa Ortigas napansin ko yun Pag mga bago-bago pa lang na nagtatrabaho, mga payat pa pag tagal tumataba kasi paano yung mga pagkain, puro McDo, KFC, tapos babad sa aircon, panay nakaupo. Problema yun ng mga nag-opisina pag tagal. Kaya nga yung mga kumpanya, pag nagkakaroon na ng maraming problema, naglalagay na sila ng gym o kaya nagbibigay sila ng mga perks na pwede kang mag-gym, mga membership sa mga gym, 'di ba? Meron ba sa inyong ganun? May mga membership na bigay ng kumpanya. Yun, ganun. Kasi nagkakaroon ng problema. Tapos ang i-reason na lang nila, naglagay na kami ng gym dyan. Siya lang yung ayaw ganun lang yun Kasi hindi healthy lifestyle Ngayon kaya sila nag-hire para hindi na sila yung gagawa nun Tapos yung risk, yung gagawa ng mga nakaupo maghapon, yung hinard nila. Pero which is hindi yun healthy. Mas healthy pa nga yung mga ganyan yung pumapasok ng nakabike, lalakas ng katawan niya. Tignan mo yung mga security guard, lalong lumalakas. Tapos kala mo mga sila, kasi sila yung mga nakabike. Tapos naaarawan sila, naging healthy living. Yung iba, karamihan lang. Big bike. Sana oil. Sana oil.
Like, this time, bawal mag-video sa ospital. Ito ay protocol sa anumang hospital. Kaya magbabalik ang aking blood pagtapos ng ilang sandali at malamang tapos na ang swab test nun. Diba? So, natapos ng magpa-swab test. Daming Pagkaraan ng 100 metro, kumaliwa sa Infanta, tapos kumaliwa. Daming pinipil-upan pag PhilHealth. Ilang copy? 10 copies ba? 9 copies? No? Dami. Hindi ko na nabilang. Kumaliwa sa Infanta, Patayin mo na nga. tapos kumaliwa sa Velasquez. Anyways, 91 pesos lang siya. Pero grabe naman yung pipil-upan. Alam mo, kinakaltas yung PhilHealth sa mga sahod eh. Sa income, pati kung nagbi-business, yung nagko-contribute ng PhilHealth. Sana naman, hindi ganun yung padaliin. Dapat pagandahin yun yung serbisyo ng government. Hindi yung sobrang dahil pang pipilapan, uubusin pa yung ballpen. Alam nyo naman, bawal mag-video sa ospital, kaya hindi tayo nakapag-video, pero pauwi na tayo ng bahay. Sana naman negative. Yung result niya, mga 48 hours na. Pagkaraan ng 300 metro, 48 kumanan hours. sa Ugbo. Siguro mag-i-stay na lang muna kami sa bahay. Kung negative, babalik ako sa pulmo. Ayan, nandito na kami. Yun lang. Siguro, stay muna tayo sa bahay. Update ko kayo mamaya. So, yun. Dumating muna kami. Iwan ko na si mami dun sa may elevator para mas mabilis siya. Kukulong muna kami sa bahay. Medyo madilim na. So, nakarating na kami sa bahay. Sabi ko sana si Mami. Si mami nakahiga na. Yun nga, galing kami ng hospital. Hindi na namin sabihin ko anong hospital. Yung feedback namin dun sa sana yung PhilHealth. Hindi na yung madaming sinusulatan. Halos 10 page, 10 papel pa. Oo nga, nagmura, 91 pesos or 92 pesos. Kalimutan ko na magkano. Pero, grabe. Dapat, binabayaran natin yun eh. Lalo ng mga karamihan ng Pilipinong katrabaho sa mga business, ganun. Dapat pagandahin ng government yung nila. Number lang, isa lang yung pipil-upan, mga ganun lang. Hindi na yung masyado na madami. Sila na lang mag-xerox kung kailangan ng details ng iba. Then, sana negative. Sana negative kami ni mami. Kahit may ubo kami, masakit ulo, sipon, ganun. Simula nung ako simula August 3. Siya naman almost 1 week or 2 weeks na atang sa mga pakiramdam. Pero nung 4 niya lang talagang dinaing na. Kaya, yun. Tulungan niyo kami mag-pray na sana malampasan namin itong problema na to, itong sakit na to. Imbes na problemahin namin yung mga bayarin. Dami namin bayarin, lalo ako. Wala akong stable na hanap buhay. Wala akong employment ngayon. Wala na akong business. Tapos, nagkaroon pa ako ng utang-utang which is, hindi ko man sila kinakausap. Pero kailangan nating i-priority once naging okay tayo ulit. Yun lang. Sana maging okay na tayo para tuloy yung buhay. Maraming salamat. Share nyo to para yung views nito, pag dumami to, syempre, papasok to as libre naman to sa inyo, wala namang bayad, nanood lang kayo. Lalo na yung mga advertisement, yung mga yellow.
Siyempre sa dami ng panonood nyo nito, sa kakashare nyo din, umabot kunyari ng 100,000 or 1 million, magkakaroon ako ng pera doon. Which is malaking bagay sa amin para makatulong sa mga bayarin. Kaya sana sa maliit na bagay, magawa na kami tulungan sa pag-share lang and panonood ng iba naming videos. Yun lang, maraming salamat. Bye-bye. God bless sa inyo. Bye-bye, close. See you in my next video. Bye.